22 anyos na lalaki sa Mangaldan, Pangasinan, pinagbantaan at sinaktan umano ng isang barangay secretary. May exclusive report si Claire Lacanilaw. Pinagsusuntok umano ang 22 anyos na si Von Mark Sendanya, residente ng barangay Gigilonen, Mangaldan, Pangasinan. Sospek ang sekretaryo ng barangay na si Jess Soriano. Lasing daw si Soriano noong mangyari ang insidente. Habang bumibili ako, bigla na lang niya akong kinorner sa sasakyan, tsaka pinagsusuntok. Sinuntok niya ako dito, natamaan yung mukha ko, yung ngipin ko, so duguan. Then after nun, yung pamangkin ko nasa loob. Pinagbantaan niya po yung buhay ko, nababarilin niya po ako, kaya umalis na daw po ako. Sinubukan ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na kuhanan ng pahayag si Soriano, pero tumanggi siyang humarap sa kamera at magbigay ng pahayag. Sinusubukan naman ng punong barangay na pag-ayusin si Sendanya at si Soriano. Hindi raw niya kukonsintihin kung nagkamali man ang kanyang barangay secretary. Hindi namin tinutolerate yan. Bilang isang kapitan, hindi ko tinutolerate yung mga ganyang bagay na kahit barangay official. Sabi ko, ba't mong ginawa yun? Muntik na kaming nasagasaan. Ay, kahit na. Dapat kinausap mo na lang. Siguro, ang magandang gawin mo na lang, ako sa kanya, humingi ka na lang ng dispensa. Plano ng biktima na idulog sa nakatataas na otoridad ang ginawa sa kanya ng barangay secretary. Kaya ngayon, pagbayaran mo yung ginawa mong kasalanan sa akin, sinuntok mo ko, okay lang sana pag-usapan na lang sa barangay, kaso hindi yun yung ginawa mo eh. Lasing ka, sinuntok mo ko, pinagbantaan mo pa yung buhay ko, dapat talaga managot ka sa ginawa mo. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.